Niadtong Lunes, Pebrero 7, 2022, malampuson nagipaygayon sa Bisaya Gyud BG Party-list 108 ang accidental death insurance rollout sa mga ka-BG nato sa Pasig City. Sa panguna ni Bisaya Gyud BG Party-list 108 second nominee, Attorney Mico Clavano, kapartner sa lokal na pagagamanan sa Pasig City, sa panguna ni Mayor Vico Sotto ug nila Pasig City Councilor Simon Tantoco, Pasig City Mega Market Coordinator, ug Joseph Vincent Pastor Molina. Ano naman ngayon ang sasagot sa ating mga responsibilidad? Sino pa ang sasagot sa babayaran sa ospital, sa pagkain ng ating magulang, anak, kapatid, matalik na kaibigan? Kaya importante po ang ating insurance ngayong na i-roll out. Wala gidahom sa mga market vendors sa Pasig City na ang paghatod og tabang sa Bisaya Gyud BG Party-list 108 labaw pa sa ayuda. Ano ba ang maitutulong ko sa taga-Palengke? Ang sabi ko sa kanya, iisip ka ng isang bagay na hindi malilimutan ng mga taga-Palengke. Tapos ko, dinala niya sa akin si Atong Vico. Ang itinayari niya sa akin ang insurance. Nakahatag ang Bisaya Gyud BG Party-list 108 og 317 ka accidental death insurance. Busa, labihang mapasalamaton si Pasig City Mayor Vico Sotto. Worst comes to worst, mabuti na po meron tayong hawak-hawak na insurance. Kaya muli po, ako'y nagpapasalamat dahil may nahanap tayong isang partner na tumulong sa ating Pasig Palengke. At asahan po ninyo ang inyong lokal na pamahalaan ng Pasig, ang ating LGU ay patuloy na maghahanap ng mga paraan pa at patuloy na aksyon para mapaunlad pa ang ating palengke at para matulungan po ang ating mga market stallholders. Maraming salamat po sa BG Party-list. Mabuhay po kayo. God bless po sa ating lahat. Ang Bisaya Gyud BG Party-list 108 padayon sa pag-apod-apod ug insurance ID asamang dapit sa nasod. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!